Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Gaga. Taong 1970, presentasyon, Camarines Sur. Itong mga panahong ito, kakauwi lang ni Gaga sa presentasyon. Halos 5 taon na siyang hindi nakakauwi dahil sa negosyo nila sa Maynila. Sa edad niyang 30 taong gulang, nakapagpundar na siya ng maraming ari-arian. Magmula pa noong bata siya, ramdam niya na talaga na swerte siya sa negosyo o sa sugal. Dahil sa kanilang negosyo, nabigyan niya ng magandang buhay ang kanyang mga magulang. Ni hindi na kinakailangang magtrabaho ng mga ito, lalo pat walang linggo na hindi siya nagpapadala ng salapi. Umuwi lamang noon si Gaga sa kadahilanang may liham na dumating sa kanya, ukol sa panghihina ng kanilang padre de pamilya. Siyempre, bilang panganay na lalaki, kinakailangan niyang naroon siya upang malaman kung ano ang mga nangyayari. Sa pagdating niya sa presentasyon, wala namang nabago sa lugar. Kung meron man, yon ay ang iilang mga tahanan na bagong tirik pa lamang. Nang marating niya ang kanilang bahay, bumungad sa kanya ang ama niyang nakaupo sa tumba-tumba habang nagpapahangin sa kanilang bakuran. Kasama nito ang kanyang ina na siya namang dali-dali niyang nilapitan. Tay, Nay, magandang umaga ho. Kamusta na ho kayo? Bungad na tanong ni Gaga, sabay yakap sa mga ito. Pagkarinig ng kanyang ina sa kanyang tinig, agad din naman itong tumayo at mangiyak-ngiyak na yumakap sa kanya. Halos inabot din sila noon ng ilang oras na kumustahan bago tuluyang matutukan ang karamdaman ng kanyang ama. Ayon sa kanyang ina, matagal na siya nitong hinahangad na umuwi, ngunit patuloy yung pinipigilan ng kanyang ama. Ayaw na ayaw nitong malaman ni Gaga na labis na yung nanghihina sa kadahilanang hindi ito sanay sa ganoong uri ng sitwasyon. Makalipas ang kanilang pag-uusap, agad naman niyang hinarap ang kanyang ama na nakatitig lamang sa kawalan. Hindi ito umiimik na para bang meron itong malalim na iniisip. Ga, nga pala, bulag na yang ama mo. Pasensya ka na ha. Wala kaming nagawa para maagapan ang kanyang mga mata. Ayaw niyang magpatingin sa doktor. Nagagalit siya pag pinipilit. Mahinahong wika ng kanyang ina nang masipat siya nitong pilit kumakaway para mapansin ng kanyang ama. Nang marinig niya ang bagay na yon, nanlulumong humawak lang naman si Gaga sa kamay nito habang dahan-dahang tumutulo ang luha. Pagramdam ng kanyang ama sa kanyang mga kamay, agad naman siya nitong hinawakan habang seryosong nagwiwika ng, Ka, ikaw ba yan? Ba't ka umuwi? Anong ibig sabihin nito? Hindi mo ba nabasa ang liham na ipinasulat ko sa iyong ina? Matapos nitong magsalita, nagpumilit naman yung tumayo na parabang itinataboy siya nito. Sa puntong yon, labis-labis namang naguguluhan si Gaga, gawa ng hindi niya mawari kung ano ang nangyayari. Kabaligtaran kasi yon sa kanyang ekspektasyon, kaya na may hindi niya ito lubusang nauunawaan. Nang medyo hindi na niya maatimang pagtataboy ng kanyang ama, agad naman niya yung niyakap habang maiyak-iyak na tinatanong ng, Tay, ba't niyo naman ako ginaganito? Hindi ho ba kayo masayang narito ko? Ano bang nangyayari sa inyo? Matapos niya itong mailahad sa kanyang ama, ipinagtapat niya ding kahit naisin man niyang umuwi, wala na siyang masasakyan pabalik. Hindi rin noon pumayag si Gaga na basta-basta na lang umalis
lalo pat nakikita niya ang mga itong walang nag-aalaga. Napag-alaman din noon ni Gaga na ang lahat ng kanyang mga kapatid humiwalay na sa bahay ng mga ito dahil meron na yung kanya-kanyang pamilya. Matapos niyang mapag-alaman ng bagay na yon, minabuti niyang maghanap ng katulong na maaaring aalalay sa mga ito. Nay, Tay, wag ho kayong mag-alala. Bago ko bumalik sa Maynila, sisiguraduhin ko sa inyong meron kayong makakasama. Wika ni Gaga matapos niyang malaman ang nangyayari sa bahay nila. Ilang minuto pa ang lumipas, nagpasya silang pumasok na sa loob upang doon ipagpatuloy ang kanilang kwentuhan. Agad din namang dinala papasok ni Gaga ang kanyang mga gamit nang sa gayoy magawa na niyang makapagpahinga. Sa pagsapit ng hapon, patuloy pa rin silang nag-uusap ukol sa karamdaman ng kanyang ama. Napagpasyahan din nila noon na sa ayaw at sa gusto nito, ipapakita nila yon sa ospital. Nang marinig ng kanilang padre de pamilya ang kanilang pinag-uusapan, agad din naman yung sumingit. Ayon dito, walang doktor ang makakapagpagaling sa kanya sa kadahilanang nasa kaluluwa ang kanyang karamdaman. Sabihin mo nga, Gaga, sinong doktor ang makakatulong sa akin? Kaya ba nilang gamutin ang nabalda kong kaluluwa? Maniwala ka sa akin, magsasayang ka lang ng salapi sa mga yan. Seryosong singit ng kanyang ama habang dahan-dahan itong naglalakad patungo sa kanila. Dahil sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi tumahimik. Kung hindi ninyo na itatanong, dating albularyo ang ama ni Gaga. Bagaman hindi ito kahusayan, hindi maipagkakailang marami yung natutulungan. Ni minsan din sa buong buhay nito, hindi yun dinapuan ng ganoong kalalang karamdaman. Paminsan-minsan, nagkakaroon lamang yon ng sinat, subalit sa susunod na araw malakas na ulit ito. Ganon at ganon ang buhay ng kanyang ama magmula noong siya ay bata pa. Upang malaman ni Gaga ang napagdadaanan nitong sakit, minabuti niyang makinig sa kwento ng kanyang ama. Subalit nang pinipilit na niya yung magsalita, bigla naman itong kinapa ang kanyang pisngi habang nagwiwika ng, Masamang magkwento kapag ganitong oras. Kung gusto mong malaman ang lahat-lahat, kausapin mo ko ng madaling araw. Gising ako niyan, kaya pumasok ka lang. Bakit naman masama, Tay? Tayo-tayo lang naman ang nandirito eh. Sino pa bang iniiwasan mo? Nagtatakang sagot naman niya rito. Basta makinig ka na lang. Huwag mo kong alalahanin, Ga. Mahaba-haba pa ang oras ko. Kung iisipin, ikaw dapat ang kailangan naming alalahanin. Sagot naman ito sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman itong sinamahan ng kanyang ina papasok sa silid. Bagaman gamay na ng ama ni Gaga ang kanilang tahanan, sinasamahan pa rin nila ito upang hindi yun madapa at makasagi ng kung ano-ano. Makalipas ang 2 araw niyang pananatili, nalaman na nga ng mga dati niyang kaibigan ang kanyang pag-uwi. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't hindi niya na nakausap ang kanyang ama ng madaling araw. Isa-isa na ding bumisita ang mga dati niyang barkada sa kanila para lamang siya ay makita. Siyempre, dahil pala kaibigan itong si Gaga, lahat ng mga taong tumungo sa kanila pinaunlakan niya. Nakalimutan na din niya noon ang sinabi ng kanyang ama at naalala niya lamang ito pagkaraan ng 3 araw. Inilahad yon ng kanyang ina sa kagustuhan nitong magkausap sila ng kanilang padre de pamilya. Dahil sa inilahad nito sa kanya, kung kaya't minabuti ni Gaga na sundin ang nais nito. Sa pagsapit ng 1:00 ng umaga ng 7 araw,
Gumising na nga si Gaga para sundin ang nais ng kanyang mga magulang. Sa pagdating niya sa silid ng kanyang ama, nadatnan niya yung nakaupo ng tuwid sa papag, nakapikit at merong hawak-hawak na isang bato na ginagapangan ng mga langgam. Halos balutin na dinuon ang buong katawan ng kanyang ama ng mga nilalang na yon, subalit sa hindi maipaliwanag na dahilan, ni isang kagat na nanggagaling sa mga insekto, wala itong natamo. Paglapit niya sa harapan nito, bigla naman yung nagwika ng, "Umupo ka sa harapan ko, Ga." Matapos nitong makapagsalita, unti-unti na ding nawawala sa katawan ng kanyang ama ang napakaraming mga langgam na kulay itim at pula. Pagmulat nito ng kanyang namumuting mga mata, doon na ito inumpisahan ang kanyang pagkukwento. "Maraming rason kung bakit pinapunta kita sa Maynila. Hindi lang dahil sa swerte ka, bagkus ay pinapaiwas kita. Alam mo, Ga, noong bata ka pa marami kaming engkantasyong ginawa para mapangalagaan ka at masiguro naming magiging maayos ang iyong buhay. Ritual ng swerte sa lahat ng bagay ay nasa iyo na. Natatandaan mo ba nang pinainom kita ng tubig ng buko na mayroong napakapait na lasa?" Wika ng kanyang ama. "Oho, tay. Tandang-tanda ko pa ho yun. Bakit ho? Ano bang meron sa tubig na yon?" "Mutya yun, anak. Yon ang dahilan kung bakit sa murang edad pinapunta kita ng Maynila para makipagsapalaran. Matunog na dito ang pangalan mo noon pa. Lahat na ata ng aswang sa lugar natin ay hinahangad ka. Alam mo, kampante ako na umalis ka sapagkat siguradong sigurado ako na hindi masisira ang iyong buhay doon. Akala ko magiging maayos ang lahat, ngunit hindi ko inaasahang meron palang aahas dito sa akin para ikay mapauwi lang. Ngayong alam mo na ang bagay na ito, inaasahan kong bukas na bukas mismo, babalik ka na ng Maynila." Seryosong sagot naman ng kanyang ama. Dagdag pa nito, masyadong napakamapanganib para sa kanya ng kanilang baryo. Aminado din kasi ang ama niyang yon, meron doong nanananahang aswang na higit na mas makapangyarihan kesa sa kanya. Yun din ang nagpapahirap sa kanyang katawang lupa na halos 3 taon na niyang dinadala. Ayon sa kanyang ama, nag-ugat lamang ang kanyang karamdaman noong sinubukan niyang patayin sa espiritual na kombate ang nilalang. Ilang ulit na din kasi niya yung pinagtangka ang kitila ng buhay sa kagustuhang mapauwi ng kanilang probinsya si Gaga. Sobra-sobra na kasi noon ang pagtitiis nilang mag-asawa, gawa ng hindi nila maatim na meron silang anak na hindi nila maaaring makita. Subalit, sa pagpapatuloy ng kanilang espiritual na digmaan, tuluyan ang napasok ng nilalang ang kaluluwa ng kanyang ama. Binalda siya nito mula paa hanggang braso at dinukot din ng nilalang na yon ang kanyang 2 mata upang hindi na siya tuluyang makakita. Yun din ang naging rason ng kanyang ama kung bakit nasasabi niyang ang pagpapatingin sa mga doktor ay baliwala. Matapos mapag-alaman ni Gaga ang lahat ng yon, tila ba naging palaisipan naman ito para sa kanya. Halos hindi siya makapaniwala sa kanyang mga narinig sa kadahilanang nasanay na siya sa modernong buhay sa Maynila. Mahirap mang isipin pero nangingibabaw pa rin ang hindi niya pagseryoso ukol sa mga bagay na inilahad ng kanyang ama. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, doon niya napag-alaman na hindi lang pala ang kanyang ama ang nabiktima ng nilalang. 2 sa kaibigan nitong albularyo na naninirahan din sa kanilang lugar ang nagawa na nitong mapatay dahil sa naghangad din yung sila ay matulungan. Nang marinig yon ni Gaga, doon na pumasok sa kanyang isip ang pagmamalabis na malaman kung sino ang nilalang na tinutukoy ng kanyang ama. Seryoso niya yung tinanong ukol sa bagay na yon
na siya naman itong pinaunlakan. Kilala mo ang pamilya nila Masto, tama? Alam ko, Gaga. Nakita mo na ang mga anak niya. Kaya nga pinag-iingat kitang huwag magpapasok dito ng kung sino-sino. Baka hindi natin mamalayan. Demonyo na pala yung kaharap mo. Seryosong sagot naman ito sa kanya. Pagkarinig niya ng sinabi nito, bigla namang nanumbalik sa kanyang memorya ang mga taong minsan niyang nakasalubong, 2 araw na ang nakakaraan. Aminado kasi noon si Gaga, nakita na niya ang pamilya nito, maging si Masto na pinagbibintangan ng kanyang ama na nagpapahirap sa katawang lupa nito. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na niya noong tumungo sa labas ng silid ng kanyang ama para puntahan ang kanyang inang nagluluto ng mga kakanin. May prosesyon kasi ng santo sa kanila noon tuwing umaga, tamang-tama para magtinda ng mga minatamis. Bagaman hindi sila nagkukulang sa salapi, nakahiligan na itong gawin ng kanyang ina, alang-alang sa mga kababaryo nilang hindi pa kumakain. Sa pagsapit ng umaga, naging maayos naman ang lahat. Nang medyo makaramdam na siya ng pagkaburyong sa kanyang katawan, nagpasya siyang tumungo sa sentro ng baryo para mamili ng kung ano-ano. Upang makasigurong hindi mag-aalala ang kanyang ama, isinama niya noon ang kanyang ina. Habang binabagtas nila ang daan, bigla naman silang napatigil nang makasalubong nila si Masto. Pagtitig ni Gaga sa pagmumukha nito, kitang-kita niya ang pagngisi ng matanda habang patuloy na nakatingin sa kanila. Nang medyo malapit na sila sa isa't isa, bigla namang nagwika ang matanda sa kanya ng, Kamusta ka, Naga? Matagal ding panahong hindi kita nakita. Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung nagpatuloy sa kanyang paglalakad sa kabila ng hindi pagsagot ni Gaga sa kanya. Upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan, minabuti nilang wag na lamang pansinin ang pangyayaring yon. Pagsilay niya sa kanyang ina, kitang-kita niya ang panginginig nito habang nananatiling tulala. Nang medyo mapagtanto niyang takot na ang kanyang ina, minabuti na nilang bumalik sa kanilang tahanan. Sa pagdating nila sa kanilang pamamahay, bumungad ang kanyang amang nakaupo sa tumba-tumba. Tulala lamang ito na parabang merong malalim na iniisip. Pagkalahad niya dito ng mga nangyari, agad naman yung nagpasya na umalis na siya sa kanilang probinsya. Hindi na magiging maganda para sa kanya ang mga susunod na araw, lalo pat nagparamdam na sa kanya si Masto. Nang marinig niya ang sinabi nito, nagpumilit naman siyang manatili sa loob ng isa pang araw. Naisin man noon ni Gagang umalis, nasisiguro niyang wala na siyang masasakyan pabalik. Sa pagsapit ng gabi, kung ano-ano na ang paghahanda ng kanyang ama. Upang makasigurong ligtas siya, pinatulog siya nito sa pinakagitnang bahagi ng kanilang bahay. Hindi pa man noon tumatalikod ang araw sa kalupaan, sarado na ang kanilang tahanan. Nag-iisang gasera lang din ang pinayagan ng kanyang amang nakasindi sa kadahilan ng isa yon sa mga sumpa na pinangingilagan ng mga aswang. Ayon sa ama ni Gaga, minana pa niya ang karunungang yon sa kanyang yumaong maestro. Naniniwala kasi ang maestro nito na magmula pa sa imperyo ng mga Espanyol, yun na talaga ang ginagamit ng mga albularyo para maipakita sa mga aswang na hindi ordinaryo ang mga nilalang na naninirahan sa isang tahanan. Kumbaga, tanda yun na meron silang taglay na mga lihim na karunungan. Sa paglalim ng gabi, naging maayos naman ang lahat. Walang nararamdamang kakaiba si Gaga sa lugar, maliban sa iilang mga hayop na nagsisiliparan.
Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang makarinig sila ng mga kalabog sa entradang pinto ng kanilang bahay. Pakiramdam noon nila Gaga, may kung anong mga bagay ang pilit ibinabato ng mga nilalang na nanggugulo. Nag-umpisa na ding umalingasaw ang hindi katanggap-tanggap na amoy sa loob na parabang mga tae ng tao ang ibinabato ng mga ito. Dahil sa pangyayaring yon, napilitan na si Gagang kunin ng talibong na halos baluti na ng kalawang dahil hindi na ito ginagamit. Pagtayo niya noon, agad naman niyang nilapitan ng kanyang amang nagdarasal habang nagwiwika ng, "Tay, dito ka lang. Ako naman ang pakay nila. Hayaan niyong pagbigyan ko sila. Tingnan natin kung sinong mananaig. Ang swerte ko o ang swerte nila." Matapos makapagsalita ni Gaga, buong tapang naman itong lumabas para kaharapin ng mga aswang na nanggugulo sa lalim ng gabi. Sa pagbukas niya ng pinto, bumungad sa kanya ang isang matandang aswang at ang dalawang binatilyong kasama nito. Nasa anyo pa yon ng wangis ng tao, subalit dahan-dahan ang nangingibabaw sa mga pagmumukha nito ang totoo nilang anyo. Pagsilay niya sa matandang halos kahawig ni Masto, agad naman niya doong itinuro ang talibong habang patuloy na nagbibigay babala ukol sa maaaring mangyari dahil na rin sa kanilang mga pinaggagawa. Subalit, kahit anong pananakot doon ni Gaga, tila ba hindi nasisindak ang mga ito. Dahan-dahan na din siya noong nakakaramdam ng takot sa kanyang katawan, gawa ng kitang-kita niya ang pagbabagong anyo ng mga aswang. Ilang minuto pa ang lumipas, agad naman siyang nakaramdam ng kakaiba sa kanyang katawan na parabang bigla na lamang gumaan ang kanyang pakiramdam. Halos nagagawa na niya noong tumalo ng ilang metro ang taas kahit meron siyang matabang pangangatawan. Maya-maya pa, bigla naman niyang nasipat ang pagsugod ng pangkat ni Masto patungo sa kanyang kinaroroonan. Nang mapagtanto niyang wala na siyang ibang pagpipilian kundi ang lumaban, buong tapang naman siyang sumugod sa mga nilalang. Pagsilay niya na ilang pulgada na lamang ang layo niya sa mga aswang, bigla naman siya noong napatigil upang paghandaan ang kanyang pag-atake. Halos walang habas itong pinagtatataga ni Gaga habang patuloy na sumisigaw. Bagaman napakaliksi ng mga aswang, nakakapagtakang hindi siya nito nagagawang matamaan. Animoy bago pa man maisagawa ng mga nilalang ang kanilang planong pag-atake, nagagawa na itong mailagan ng kanyang katawan. Pakiramdam noon ni Gaga, merong iba't ibang buhay ang kanyang katawan na kusang umiilag sa tuwing nararamdaman itong tatamaan na siya ng matatalas na kuko ng mga aswang. Nagpatuloy ang ganoong pangyayari sa loob ng ilang oras, kung kaya't ni isang galos o pinsala sa kanyang katawan, wala siyang natamo. Sa muling pagsilay niya sa grupo ni Masto, kitang-kita niya ang paghahabol hininga ng mga ito. Ang dalawa nitong kasamang binatilyo ay meron ng sugat sa balikat dahil sa nagawa yung matamaan ng kanyang talibong. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang umatungal ng napakalakas si Masto na siyang naging sanhi upang muling balutin ng takot ang kanyang katawan. Sa puntong yon, halos hindi na niya malaman ang kanyang gagawin dahil sa takot na kanyang nararamdaman. Subalit pagkarinig niya sa isang magandang tinig ng isang dilag sa kanyang isipan, doon na numbalik ang kanyang atensyon sa laban ng kanyang kinakaharap. "Maging malakas ka, Gaga. Nanananahan kami sa katawan mo. Hindi namin hahayaan na magapi ka lang ng kung sino." Wika ng isang matalinhagang boses sa kanyang isipan. Dahil sa mga katagang yon, nanumbalik ang lakas ng kanyang pangangatawan. Sa muling pagsilay niya kay Masto,
Dahan-dahan naman niyang hinigpitan ang kanyang pagkakahawak sa talibong habang nananatiling nakatitig dito. Masto, maglaban tayo ng may kasunduan. Kapag natalo kita, ibabalik mo ang paningin at katawan ng aking ama. At kapag natalo mo naman ako, nasisiguro ko sa iyong ibibigay ko sa iyo ang katawan ko. Wika ni Gaga sa nilalang. Sige, tinatanggap ko ang iyong hamon. Huwag kang mag-alala, Gaga. Madali lang akong kausap. Nang marinig niya ang sinabi nito, agad naman niya yung sinugod ng buong lakas. Paglapit niya kay Masto, bigla na lamang itong hindi nakagalaw na parabang may kung anong bagay ang kumapit sa katawan nito. Pilit man yung nagpumiglas pero huli na sa kanya ang lahat. Dahil sa pangyayaring yon, nagawa siyang madaig ni Gaga sa duelo. Pagbagsak ng katawan nito sa lupa, narinig niya ang kanyang amang panayang pagsigaw sa loob ng kanilang bahay. Sa muling pagsilay niya sa bangkay ni Masto, kitang-kita niyang kalansay na lamang ito. Umalis na kayo rito! Dalhin niyo yung bangkay ng ama ninyo! Sigaw ni Gaga sa dalawang binatilyo. Matapos ang mga pangyayari, agad naman siyang pumasok sa loob ng kanilang bahay habang unti-unting pinakikiramdaman ang kanyang buong katawan. Sa pagdating niya sa loob ng kanilang tahanan, nadatnan niya ang kanyang amang nakatayo habang patuloy na nakayakap sa kanyang ina. Pagsilay niya sa pagmumukha nito, doon niya nakita ang napakasigla nitong presensya, indikasyon na nanumbalik na ang dati nitong lakas. Ga, nakakakita na ako! Nakakakita na ako! Wika ng kanyang ama habang lumalapit sa kanya. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, agad naman niyang inilahad dito ang kanyang pagnanais na sila ay lumipat na sa Maynila. Sa pagsapit ng umaga, inabisuhan din niya ang mga kapatid niyang may asawa na sumama na sa kanila pero tumanggi yon. Hindi naman ito pinilit ni Gaga sa kadahilan ng kagustuhan din nila ang manatili. Magmula noong nakasama na niya ang kanyang mga magulang sa Maynila, mas lalo pang naging maayos at masaya ang kanilang buhay. Subalit sa likod ng kasiyahang ipinapakita nila sa kanilang mga kakilala, nagtatago pa rin ang anino ng mga nakaraan noong minsan niyang maranasan ang makipagduelo sa aswang at tinalo niya ito gamit-gamit ang kanyang mutya na sabaw ng buko. Okay, opinion ko sa kwento. First time lang to sa buong buhay ko na narinig ko na meron palang mutya na nasa sabaw ng buko. Pero, hindi siya maituturing na mutya ba? Tama ba ako? Hindi ba siya maituturing na mutya? Kasi may mga ginawang ritual yung magulang neto nung bida natin. 'Di ba gumawa sila ng katakatakot na engkantasyon, tapos may basbas pa nung dati niyang maestro. So siguro ordinaryong buko lang to or pwedeng nyog na walang mata, tapos may sabaw, binasbasa ng kung ano-anong uri ng dasal o nag-alay sila sa mga engkanto. Hindi ko alam kasi first time ko talagang marinig yun. Tapos, kagaya nga ng narinig nyo sa kwento, pinainom lang sa bida natin. So, ibig sabihin, nasa loob na ng katawan ni Gaga yung kapangyarihan ng mutya na yun. Pero hindi nga ako 100% kung mutya ba talaga siya. Kasi kung nyog yun na walang mata, talagang mutya yun. Tapos, dinagdagan pa ng mga kargada ng mga pampaswerteng dasal, iniihip dun sa nyog na yon, siguro katakatakot na ritual yung ginawa nila, kaya ganun yung epekto kay Gaga. Kasi isipin ninyo, wala namang alam to sa kumbate, tapos laki pa sa Maynila, nakapagpatumba ng aswang. 'Di ba? Baka talagang sobrang tindi ng ginawa nilang ritual para yung bao ba to, nyog na walang mata, basta nasa pamilya lang siya ng nyog. Doon lang tayo iikot o sabaw ng buko. 'Di ba? Doon lang siya. Pero kayo,
Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.